So, ito po, gugupitan na po natin siya. Yan. Mama, gusto ko kahit. Kamali ka po, mga gumagay. Play. Hagat ba? Hindi naman masakit. Kanaya ka na. Si Bulburin na. Ha? Bulburin, isang ganito lang yun eh. Mama, bili kang tinapay naman isukal. Mama. Ano ba yan? Nangyayari sa iyo. Dati magkaibigan tayo, ba't nangyari yun? Akala ba dito? Tayo ba dito? Pare. Panis ka ba, Sandra? Hindi. Mas panis ka sa akin. Dahil ngat dito yung buhok ko. Mahaba rin yan. Hahaba na nga ito eh. Ano ba yun? Nagpagupit pa ako. Ayoko nga magpagupit eh. Kahit nakilala pa ako ni Kim. Ay, may kilala pa ako. Dahil dito ako ano? Iiyak yan! Igawa pa si Luis ng kalbo. Kalbo na ako na, Sandra. Oo, kalbo ka na. Wag. Ako na kasi lang. Kalbo mo ako. Kala ko ano nito. Sino ba yan? Hindi mo bitang lo. Ako. Kinalbo na ako eh. Ay nakiuso na rin. Para wala nang shampoo. Oo nga, di nagsasampo eh. Napakapit pa ng maligo niya. Gusto lang, di perfect. May cream silk ka. Wala nga akong cream silk. Ayun nga, wala ka nang cream silk. Ibig sabihin, magki-cream silk ka pa sa buhok mo. Nagkikilimsil ka ba? Hindi. Oo, nagki-cream silk pa kaya yan. Nangyari? Nangyari, Luis? Bumogay ka. Naku, dami po ito. Kuto, balakubak yan. Wala mga kambal. Alam ko nga sila. Nag-swimming. Makikiswimming yun. Lagot sa akin, may usapan na kami nun. Lolie. Ano sir, sabi? Nandun kali JM. May swimming pool. Ano nang pagkakaabala mo po ni Pasensya Hanggat sa dito araw? yung swimming Ito pool. pinagkakaabalan ko ngayon. Mag-practice. Ano pagkakaabalahan mo Practice ngayon? ng hindi na gumagamit ng guide Hindi na ako sa gumagamit ng guide. pagdiliran. Hindi na ako gumagamit ng guide sa kanila. Diretso. Tagal pagkapag-guide pa eh, no? Hindi ako nag-guide. Pogi! Orbit maganda yan. Visit daw. Wag visit. Ano? Orbit mo Yung lang ganito mataas. lang, Dito. Ano, likod para... Kasi pang ano? Ito ang level mo na. Dito na kong bukas dito. Kasi pang ganito. Oo. Hindi, pangit ang ganito niya. Hindi bagay sa kanya yung mataas ang ano ito eh. Mga taas mo na para maliit tignan. Kalbo. Tapos level up mo na. Hindi ito. Sabi ko ano lang, titi. Sa gilid lang yan ah. Yan na ganun. Tanong, huwag ka nang babaw dito, malalim mo dito eh. Parang hindi mo na pabulin. Malalim yung ulo mo dun eh. Ang galing daw yun.
product. Ako yun. Sana mag-viral yung video mo. Ikot natin kung ano yung style ng gupit ko sa kanya. Ito sa kabila. Tumingin ka nga doon. Ayan, tapos naka-on siya. Ayan. Sumalikod ka nga sa kabila. Ito masasabi niyo mga Katripa. katripa daw. Okay, tingin dito, pipicturean ko. Oh, ayan na. Tingin ka dito. Pang gagalaw. Ayan, tapos na. Ayan sa kabila, side. Konti lang. Okay. Hello guys, like, comment, and subscribe po sa aking channel, Lolie Arabit. And click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa susunod na aking video.